So, ayan mga bay, nandito na kami, no, sa kung saan na naruroon si Jason, pero malayo pa daw sa kanila. Ito daw yung ibabaw nila. Kasi ano, yung daanan talaga, ano, talaga, dun pa daw sa baba. Hindi pwede, hindi na makadaan ng motor. Kaya dito na lang kami maghintay. Meron siya dito, money bouquet with the roses. At meron din siyang cake dito. At syempre meron din akong cake para sa kanya, no? Nandito, meron din akong regalo para sa kanya. Diyos ko, bayot. Kalayo ba yan inyo ha? Oy! Kalayo ba yan mo bayot? So, ito lang yung aking little present for you. And I hope you love it, like it, and ay, Diyos ko po. Saan naman si Bayot? Ay, mga bayat. Tingnan natin kung anong ganyang reaction paper. And see you today.